Hi guys, good morning. Ngayon ay January 23, Sabado. Nandito po ako sa full-time job ko. Kalalabas ko lang kasi nag-overtime ako. So every Saturday kasi may overtime kami. Ang busy ng Nike. Pero half day lang ako kasi may lakad pa ako. Anyway, ang ipapakita ko ngayon sa vlog na to is yung experience ko dun sa school. Isa sa mga tinuturo nila na kung saan ay majority ng mga students ay nahihirapan kasi ito ay talagang struggle ng mga students. Kasi yung mga students nga, mga baguhan, walang experience. Tapos talagang challenge siya na yung ituturo ng school. Ito ay yung backing maneuver ng tractor trailer. Kasi iba yung backing ng tractor trailer kaysa mga ganito na sasakyan. Ay ito, pag mag left ka, papunta ng left yung likod mo. Pag right, yung tractor trailer baliktad. So parang counter siya ang mangyayari sa likod. Pag i-left mo dito, papunta ng right yung trailer. Yun ay talagang struggle ng mga students, kaya ito ay ipapakita ko ngayon about backing. So yung school ko, yung may-ari, kuan siya, parang may initiative siya na gumawa siya ng paraan para yung mga estudyante madaling matutunan yung pag-backing. Yung parang yung foundation ng backing maneuver. So gumawa siya na parang cart para doon muna sa loob ng yard, ipapractice muna namin yung cart, yung kariton. O makikita nyo yan sa video. So yun nga, napakaganda yung initiative niya. At least ang kuan niya, ang parang programa, ang lahat ng estudyante dadaan muna dun sa pag maneuver dun sa cart. Kasi nga daw, pag makuha mo na ng mga students sa cart, pagdating dun sa actual na track, konting adjustments na lang, which is totoo naman. Lahat ng mga estudyante dumaan talaga dun. Tapos yung first time nga, talagang hindi nila ma-figure out paano. Ako kasi may experience ako sa Pilipinas. Yun nga, yung konti kong experience nung extra ko sa mga driver, may konting experience ako, pero that was 20 years ago. So parang ang tagal na. Pero nung tinesting ko na yung cart, at first talaga medyo parang kuan, di ba? Parang talagang walang experience, pero hindi nagtagal, nakuha ko na rin. Bumalik yung parang yung skill, yung kasi nagagawa ko na dati sa Pilipinas yung pag-backing. Pero talagang malaking tulong yung cart na ginawa ng may-ari. So mostly the whole 8 weeks pwede kang mag-practice everyday dun sa cart, pero yung kadalasan yung mostly na mga students nag-spend lang sila ng like 1 week, makuha lang yung foundation, paano ang figure out, you know. So pag actual, hindi na nahihirapan yung mga students. So talagang nakukuha na dun sa actual na pag-backing ng truck. Kasi yung backing dito sa Ontario, sa ministry, ang pag-road test is tatlong backing ang pagpipilian. First is yung 90 degrees alley backing. So yung 90 degrees alley backing, tapos offset to the right. So aatras ka, atras mo dun sa right, tapos yung offset to the left. So dapat yung tatlong backing maneuver na yan is alam mo, kasi depende sa MTO location, sa ministry location, kung anong ipakuan nila sa'yo, ipa-demonstrate na backing maneuver. Halimbawa dun sa Belleville, ang backing maneuver nila dun ipapagawa sa mga examine is yung 90 degree alley ducking. Dito naman sa Downsview, nung pumasa ako, nung kinuha ko yung license ko, is offset to the left yung ginawa ko. Dapat alam ng student paano pag maneuver nun. Tapos dito sa amin, ewan ko lang sa iba,
Sa Ontario, sa experience ko, napaka-strict ang kuan nila pagpasa mo. Kasi once na ma-hit mo lang yung cone, pag atras mo, di ba, may parang cones doon. Once ma-hit mo lang yan, automatic failed na. So parang talagang dapat i-perfect mo. So kung kailangan mong mag-get out and look a lot of times, gawin mo para lang hindi mo matamaan yung cone. Kasi once ma-hit mo yung cone, or sa tingin nila mahihit mo na, out of space ka na, i-fail ka nila kasi dangerous move daw yun. Di katulad sa States na ang pagkakaalam ko, meron kang up to 12 errors, meaning pag ma-hit mo yung cone, 1 error, ma-hit mo pangalawa, 2 errors, basta may up to 12 errors ka. Yun sa States daw, pero ewan ko lang, hindi ko na confirm, nakita ko lang sa YouTube. Pero dito sa amin sa Toronto, sa Ontario, once ma-hit mo yung cone, talagang automatic failed ka. So babalik ka ng next exam. Yun nga, backing, napaka importante kasi yung backing is sa school lang ma-practice. Kasi nga actual dapat, kasi yung iba yung at katulad ng coupling, uncoupling, madali lang siyang aralin. Tapos yung mga iba, yung in-cab, check, air brake, yung mga schedule 1, pwede na sa bahay i-practice, i-study kasi more on speaking lang yon. Yung backing talaga ang napaka-importante. Siguro sa lahat ng topic sa school, mag-spend time talaga dun sa backing. Yun sa experience ko. Kasi yung hindi lang sa magaling ka mag-backing, dapat yung pag sasalita ng student is dapat talagang maintindihan ng examiner. Kasi ang exam, yung road test, hindi lang sa yung actual na driving. Magkuan kasi dito, i-demonstrate mo. Halimbawa, air brake. So may yung components ng air brake. So pag exam mo, pagkuha mo ng like yung sa Z endorsement, i-demonstrate mo lahat yung anong i-check mo. Like for example, sa air brake, sabihin mo, first, vehicle is secured, parking brakes applied, transmission is neutral, and wheels are checked. So talagang sabihin mo yun, tapos talagang marinig ng examiner. Tapos sabihin yung pasunod niyan, next, I am going to test my low air pressure warning device. So dapat talagang yung pag-speak mo nandyan rin, kasi hindi lang sa yung drive lang. So ang dami kasing speaking. So far okay naman yung speaking ko, so hindi ako nahihirapan doon. So ang kuan lang is dapat yung mga words na nandun sa papel ng examiner, yun ang gusto, ang examiner gusto nila na marinig yung words na nandun sa papel nila. Like for example, sa pag uncoupling, sabihin mo na halimbawa mo, sir, I would like to demonstrate my uncoupling procedure. First, vehicle is secured. Tapos sabihin mo, both tractor and trailer parking brakes applied. Both talaga, kasi yung sa papel nila nakalagay doon na failure to mention both tractor and parking brakes applied. So kung hindi mo sasabihin yung both, yung tractor and trailer, i-mark ka nila. Sinasabi kasi ng iba na vehicle is secured, parking brakes applied, so yun na yun, mag-mark sila. So 1 mark yun, parang minus yun sa points mo. So talagang yung mga words na dapat nilang marinig ayon dun sa papel nila, sa examiner sheet, yun ang marinig nila. So alam ko na ang ibig sabihin natin is yun nga, yung parang safety, secured. Pero ang dito kasi sa amin sa Toronto, sa Ontario, talagang dapat yung exact words na sasabihin mo ayon dun sa papel nila. So yun nga,
speaking, more on speaking, tapos yung backing. So yun, backing muna. So panoorin nyo guys yung mga backing ng mga experience ko sa school. Bali pang 5th week ko na ngayon. So backing na. Medyo okay naman. Parking brake, tapos i-check ko yung distance sa likod.